Walang kinikilingan, laging balance. Tapat na paglilingkod, di basta abante. Hagupit Onse Balita Balita. Narito ang mga balitang kailangang tutukan. US debt crisis. Can the US manage its escalating debt without triggering a fiscal crisis? US job growth slows, but unemployment stays low. Pilipinas, sumablay ulit sa economic growth target sa ikalawang sunod na taon. Inflation rate ng Pilipinas noong Enero 2025 napanatili sa 2.9% ayon sa PSA. Firing squad versus mga korap na opisyal, pinanukala sa Kamara. Hello Love Again breaks records in Middle East, earns $1.4 million in just 1 week. Magandang araw, Amy Clark. Ako si Paris Tito. May apagarpanapon kabalen, ako naman si Lana Soliven. Ngayon ay ika-22 na araw ng Pebrero taong 2025. Narito ang detalye ng mga balita. The US national debt has surged to a staggering $34.5 trillion, nearly 3 times that of the Eurozone, with projections showing it could reach 134% of GDP by 2029. Concerns over a potential fiscal crisis are growing. Let's break it down. The US debt has reached record highs, currently standing at 122% of GDP. According to the IMF, it is expected to rise further, driven by budget deficits outpacing economic growth. In 2023, the federal deficit jumped to 8.8% of GDP, up from 4.1% in 2022, largely due to rising interest payments. The US deficit is not twice that of the Eurozone, raising concerns about the governance and fiscal responsibility. As of April 2024, credit rating agencies have downgraded the US outlook, with Fitch lowering its ratings to AA+ due to fiscal deterioration. The IMF warns that continued inflation and high interest rates could compound financial risks globally. While markets trust the United States' ability to manage its debt, history has shown that this trust is not limitless. The UK's 2022 fiscal turmoil under Liz Truss serves as a warning of how unchecked borrowing and policy missteps can lead to market chaos. Could the US face a similar moment? The US debt situation is a pressing issue that could shape economic policy and global markets in the years ahead. Will policymakers take the necessary steps to prevent a fiscal crisis? We'll continue to monitor developments. Para sa ibang balita, narito ang detalye ng mga balita. Staying your focus to the global stage, tensions rise as geopolitical developments continue to shape the international economy. From diplomatic conflicts to economic shifts, nations are navigating complex challenges. Up next, we take a closer look at US job growth, examining its impact on global markets and international relations. Stay with us. Good day and welcome to Hagupit Onse Balita. I'm Rain Mustaris, bringing you the recent news in the economy. According to the latest report from the US Labor Department, the economy added 143,000 jobs in January. Meanwhile, the unemployment rate edged down to 4%, a slight decline from December's 4.1%. This chart from the US Bureau of Statistics illustrates employment fluctuation over the past 2 years, with January 2025 reflecting a more moderate pace of job creation compared to prior months. Despite the slowdown, the labor market remains resilient. Employees are still hiring but at a slower pace, showing a cautious yet stable economy. These employment figures emerge as President Donald Trump implements his economic policies, including reductions in government spending, adjustments to the federal workforce, and increased tariffs on imported goods. Breaking down the data by industry, the healthcare and retail sector led jobs gains in January, despite disruption caused by severe winter storms and wildfires. Wage growth also continued its upward trajectory, with average hourly earnings rising 4.1% compared to the same period last year, reflecting steady income gains across multiple industries. The latest employment report has drawn political reactions. White House spokeswoman Caroline Leavitt criticized Biden's economic policies, stating that the data highlights the need for Trump's pro-growth agenda. Economists remain cautiously optimistic, saying the job market is stable but will be closely watched. Some analysts predict hiring may slow, but for now, conditions remain steady. That concludes our report. Stay tuned for more updates only on Hagupit Onse. Kami magbabalik makalipas ang kilang paalala.
Uy! Wallet! Tignan natin kung may pera sa loob. Ay, solid. Yaman. Thank you, Lord. What if you had unlimited money? Would you spend it wisely? Bagong phone? Why not? Unlimited foods? Tara na! When money comes easy, it's easy to waste. Hey, Tess! Nagano ba na? Gumagana to kanina. When you don't manage well, it disappears fast. Smart spending isn't about how much you have, but how you use it. Maybe I don't have to buy everything I want right now. Babalik ang Hagupit Onse Balita. Magandang gabi, Pilipinas! Sa kabila ng positibong paglago ng ekonomiya sa huling bahagi ng 2024, hindi pa rin naabot ng bansa ang target nitong economic growth para sa buong taon. Ito na ang ikalawang sunod na taon na sumablay ang Pilipinas sa itinakdang economic growth target. May ulat si Alena Galak. Oo, partner. Ayon sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority ngayong araw, lumago ang ekonomiya ng bansa ng 5.2% sa ika-4 na quarter ng 2024. Ito ay kapareho ng growth rate noong ikatlong quarter, ngunit bahagyang mas mabagal kumpara sa 5.5% growth rate noong ika-4 na quarter ng 2023. Dahil dito, naitala sa 5.6% ang kabuuang paglago ng ekonomiya para sa buong taon ng 2024, na bagaman mas mabilis ng kaunti sa 5.5% growth rate noong 2023. Hindi pa rin ito naabot ang target rate na 6.0% hanggang 6.5% na itinakda ng gobyerno. Patatandaan noong 2022, lumago ang ekonomiya ng bansa ng 7.6%. Kaya naman noong 2023, itinakda ng gobyerno ang target growth sa 6.0% hanggang 7.0%. Gayunpaman, 5.5% lamang ang naitalang paglago. Ngayong 2024, muling sumablay ang target na nagtala lamang ng 5.6% growth. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, ilang salik ang nakaaapekto sa ekonomiya na wala sa kontrol ng gobyerno, kabilang ang mga kalamidad at geopolitical tensions. Ayon sa NEDA, patuloy ang pagunlad ng service at industrial sectors, ngunit bumagsak ang sektor ng agrikultura na hindi rin abot ang sariling growth target ng Department of Agriculture. Sa kabila ng hindi naabot na target, nananatiling pangatlo ang Pilipinas sa pinakamabilis na lumagong ekonomiya sa Southeast Asia, kasunod ng Vietnam at China. Ang Malaysia naman ang nasa ika-4 na pwesto. Mula sa Hagupit Onse Balita, ako si Alena Galak. Balik sa iyo, partner. Salamat, Alena Galang! Mga ka-onse, paano kaya makakabawi ang Pilipinas upang maabot ang target nitong economic growth sa mga susunod na taon? Abangan ang karagdagang ulat. Ako si Lana Soliven at ito ang Hagupit Onse Balita. Napanatili sa 2.9% ang inflation rate ng Pilipinas noong Enero 2025. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, ito ay katulad ng naitalang inflation noong Disyembre 2024. Ngunit bahagyang mas mataas kumpara sa 2.8% noong Enero ng nakaraang taon. Sa isang press conference ngayong araw, sinabi ni PSA Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa na pangunahing dahilan ng inflation ang pagtaas ng presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages, pati na rin ang mas mataas na singil sa pabahay, tubig, kuryente, gas at iba pang fuel. Ayon sa PSA, nakapagtala rin ng pagtaas sa presyo ng pagkain sa mga kategoryang karne, isda at gulay, particular na ang kamatis, dahil sa epekto ng nagdaang mga bagyo. Ngunit ayon sa PSA, na-offset naman ito ng kagbaba ng presyo ng bigas. Nakatunayan, ang rice inflation ay bumaba sa 12.3%, ang pinakamababang antas sa mahigit 4 na taon. Samantala, nananatili pa rin sa target range ng Administrasyong Marcos ang headline inflation ng 2% hanggang 4% ayon sa PSA. Patuloy nating babantayan ang mga paggalaw sa ekonomiya ng bansa. Para sa iba pang balita, manatiling nakatutok dito sa aming programa. Mula sa newsroom, ako si Paris Vito, Balitang Asintado. Magandang araw, Pilipinas! Narito ang pinakauling ulat tungkol sa ekonomiya ng bansa.
Isang panukalang batas ang inihain sa Kamara de Representantes na layong ibalik ang parusang kamatayan para sa mga opisyal ng gobyerno na mapapatunayang sangkot sa katiwalian at hindi lang basta death penalty kung maipapasa ang panukala. Firing squad ang magiging paraan ng pagbitay. Narito ang ulat ni Love Soriano. Oo, partner, isang controversial na panukalang batas ang inihain ni Zamboanga Representative Kaimer Olaso, ang House Bill 11211 o Death Penalty for Corruption Act. Layunin nitong gawin mas mabigat ang parusa sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno, kabilang na ang mga nasa ehekutibo, lehislatibo, judikatura, pati na rin ang mga miyembro ng PNP at AFP. Ayon sa panukala, papatawan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad ang mga opisyal na makatutunayan nagkasala sa mga kasing graft, malversation of public funds at plunder na may halagang aabot ng 50 million pesos. Sa kabila ng matinding parusa, tiniyak ni Olaso na may safeguards ang panukala. Ayon sa probisyon ng bill, hindi maaaring ipatupad daw firing squad execution maliban kung naaprubahan nito ng Korte Suprema at dumaan sa automatikong pagsusuri, pati na rin sa lahat ng legal na hakbang gaya ng apela at musyon para mabaliktad ang hatol. Samantala, ilang eksperto at mambabatas ang nagpahayag ng kani-kanilang opinyon ukol sa panukala. Matatanda ang ipinagbawal ang parusang kamatayan sa Pilipinas noong 2006. Ngunit sa paglaganap ng mga kaso ng katiwalian, muli binubuksan ng diskusyon kung dapat nga bang ibalik ito. Para sa Hagupit Onse, nagbabagang balita, ako si Love Soriano. Back to you, partner. Salamat, Love Soriano. Mga ka-onse, ano sa tingin ninyo? Sang-ayon ba kayo sa pagbabalik ng death penalty para sa mga tiwaling opisyal? Ibahagi ang inyong opinyon sa aming social media pages. Manatiling nakatutok para sa iba pang mahalagang balita. Ako si Lana Soliven at ito ang Hagupit Onse Balita. Kami magbabalik makalipas ang ilang paalala. Weird. Nalipsan ka pala ng letters. What if your future self warned you about your biggest mistake? Wait, John, nasan tayo ng real records? Sa end taon mo naman. Sa SM? Oo. Ay, wait. Inflation makes prices go up. If you're not prepared, the future won't be kind. Oy, B. Kamusta na kayo ni Clear? Ay, wala. Ganun pa din. Nakita na kayo? Uy, hindi pa. Talaga lang. What you do today affects your tomorrow. May oras pa. I can make better choices now. The future isn't written yet, but you can prepare for it. Nagbabalik ang Hagupit Onse Balita. Good evening mga ka-onse. In showbiz news, the highly anticipated sequel, Hello Love Again, continues to break records internationally. According to a report by Nelson Canlas on 24 Hours Weekend, the Alden Richards and Catherine Bernardo star has earned an impressive $1.4 million in just 1 week of theatrical release across the United Arab Emirates, Qatar, Kingdom of Saudi Arabia, and Oman. The film has shattered records for the highest opening day, biggest single day gross, and highest opening weekend gross for a Filipino film in the UAE, KSA, and Qatar. Hello Love Again is now officially the first Filipino film to surpass 1 billion pesos in total box office sales, cementing its place as the highest grossing Filipino film of all time. Congratulations to the entire team behind Hello Love Again. Stay tuned for more updates on this record-breaking success. I'm Ann Pineda, delivering you the best showbiz news here at Hagupit Onse Balita. At iyan ang mga naikalap na balita mula sa Mabalacat hanggang sa ibayong dagat.
Muli, ako si Paris V2. Balitang para sa lahat, sapat at nararapat. Walang kinikilingan, laging balanse, tapat na panglilingkod, di basta aabante. Hagupit Onse, Makalakat City, Balita.